Itogon, Benguet. Ginahasa na, pinatay pa at itinapon sa bangin. Magbabalita, Randy Guzman. Sa CCTV footage, makikita ang isang lalaki na may buhat-buhat na sako. Di kalaunan, madidiskubreng dito isinilid ang katawan ng batang nawawala noong ika-4 ng Pebrero. Nagpaalam lang daw itong maliligo sa palikuran ng kanilang bahay, pero biglang nawala. Ma'am, mayroon kasing police community precinct sa may Ampukaw. Doon po nila nireport na missing yung bata. So nung sabing ipablatter, in-advise na lang ng tropa natin doon na hanapin muna. Kasi hindi pa naman makonsider na missing pag wala pang 24 hours. Yung nireport nung mother ng victim na nawawala yung bata is mga 9 na. Pero napansin lang na yung mga past 4 na, wala pa rin yung anak niya na naligo. Ika-5 na ng Pebrero nang mahanap ang bangkay ng bata. Yung isang team ng mga residente doon, nakita nila yung bangkay. So pinuntahan ng tropa, binerify kung bangkay nga, yun, may batang bangkay doon. Tapos tinawag yung mga nakatira sa banghouse doon, yung kapitbahay ng victim. In-identify nga nila, yun yung nawawala. Nakita din sa crime scene sa Skyline Eastern Ampukaw ang isang sako. Kapareho ito ng sakong buhat ng lalaki sa CCTV na kinilalang si Gilbert Sarabia Salinas, 40 taong gulang, residente ng Ampukaw at isang minero. Kaya't agad siyang hinuli. Nakaraan dia ito puti. Diyan mo nang bakit family problem puti. Family na lang puti kapalimutan ini yung sitwasyon ini nga diyan isa. Ikaw ko diyan stress ko di. O depression ko ini. Cuma nakaraan ko diyan uping na diyan. Hustisya naman ang hiling ng pamilya. Kung anong ginagawa niya sa anak ko, ganun din dapat na mangyari sa kanya. Para maranasan niya kung ano yung sakit na ginawa niya, na naramdaman ng anak ko. Nasa kustodiya ngayon ng Itogon Municipal Police Station ang suspect. Rape at homicide ang unang ikinaso sa suspect pero nagpasya ang piskalya na itaas ito sa rape at murder. Mula dito sa Itogon Municipal Police Station, Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa pool, sa CCTV camera ang pakikipagbarilan ng isang hinihinalang gun for hire sa mga pulis sa Bangued, Abra. Magbabalita, Charles Limon. Sa CCTV footage na kuha sa Zone 7, Bangued, Abra, makikita ang lalaking ito na pinara ng mga pulis sa Bangued, Abra. Isinumbong kasi na may isang armadong lalaki na pakalat-kalat sa lugar. Tumigil naman ang lalaki at bumaba sa kanyang motorsiklo. Pero unti-unting lumayo sa mga pulis. Kasunod nito ay nakipagbarilan na. Yung suspect is lumayo at akto naman na binunot niya yung baril. Pinaputokan niya yung ating mga kapulisan at gumanti naman ng putok yung ating pulis. So nagkaroon ng maliit na maiksing palitan ng baril, ng putok. So ito nga yung nangyari at yung kwan is tumakbo yung suspect at nahabol naman ng ating mga kapulisan at nagkaroon ulit ng balik pangalawang beses na barilan. Kumaripas ng takbo papatakas ang lalaki. Hinabol ng mga pulis ang lalaki hanggang sa makarating sa Astudillo Compound, Santiago Street, Zone 7, Bangued, Abra. Dito, muling nakipagbarilan ang lalaki at siya'y tinamaan. Nagawa pang maitakbo sa Abra Provincial Hospital pero idineklara rin itong dead on arrival. Di kalaunan, kinilala ito ng mga pulis na si Mark Apura de Guzman aka Makmak at residente ng La Paz, Abra. So yung ating regional director is nagpakandak na ng investigation kung anong association nitong suspect natin sa mga ibang robbery group doon o kung anumang existing organization siya kabilang. Nakuha mula sa lalaki ang kalibre 45 baril, magazine at cellphone. Hindi pa makumpirma ng Bangued PNP ang dahilan ng pagdala ng baril ni De Guzman.
Nakaalerto naman ang Bangged PNP lalo pat isa ang bayan sa mga tinukoy ng COMELEC na kabilang sa election hotspot dahil sa away sa politika ng mga pamilyang magkakarap sa halalan 2022. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Samantala, 2 buwan nang nawawala ang 20 anyos na Korean student. May mensahe namang gustong iparating ang kanyang pamilya. Magbabalita, Jade Abelador. 2 buwan nang pinaghahanap ang 20 anyos na Korean student sa Baguio City na si Jin Hoon Kim. Unang humingi ng tulong ang ina ni Jin Hoon Kim na si An Mi-hui sa Camdas Police Station noong January 12. Aniya, nagpaalam na bibili lang daw ng ramen si Jin Hoon noong ika-7 ng Desyembre ng nakaraang taon. Yun nga, ayon nga kay ma'am, yung mother niya, si Mrs. Hui, yung anak niya, last December 7, actually gusto niya daw, according to sa mother niya, gusto niyang bumili ng ramen. Kaya nga, itong mother niya, binigyan niya ng 1,000 para na siya na mismo ang bumili. Kaya lang, yung mother niya nagtataka kasi nga, nung bibili siya ng ramen sa labas, may dalang bag. Ayon naman sa nakatatandang kapatid niyang si Jin Yu Kim, hindi ito ang unang beses na hindi umuwi ng bahay si Jin Hoon. Kaya nagpalipas muna ng ilang araw bago humingi ng tulong sa pulis. And kinabukasan, after like how many days, my mother told me that baka uwi din siya kasi it's not only single time that he was been missing. It's been already third time that he was been missing, and there was times that like he was missing like 9 days or 8 days, and kinabukasan umuwi na po siya sa bahay. Ayon sa mga pulis, hindi nila inaalis ang posibilidad na maaaring nalagay na ito sa kapahamakan. Yun nga, ongoing yung aming follow-up doon sa mga possible na pupuntahan niya o pinuntahan niya. At actually, meron kaming contact doon sa mga classmates niya, saka yung family friends niya. Doon kami nakikipag-coordinate sa mga possible na pwede rin niyang puntahan. Layon na ring palawakin ng pamilya ang paghahanap sa labas ng Baguio City. We came in the conclusion that he's no longer in Baguio because na talagang nabalitan po namin sa lahat ng Baguio, the public. So now at the moment, we are going to the sa mga boundary ng Baguio, baka sakaling may nakakita, even in Trinidad. May mensahe naman ng kuya sa kanyang nakababatang kapatid. Ang nice po lang namin sabihin siya na hindi na kami galit at uwi na siya sa bahay kasi talagang hinahanap po namin siya and talagang alagang-alaga po kaming lahat sa bahay. Nananawagan kami sa mga possible na nakakakilala dito kay Mr. Jin Hoon Kim na kung meron po kayong mga informasyon, pwede nyo po kaming tawagan. At ito po, naipost po namin ito sa FB namin. Yung mga contact numbers na pwede nyo kaming tawagan. Actually, pwede rin yung tawagan yung kanyang family. Ito po yung number na pwede nyo kontakin kung sakali lang na meron kayong mga informasyon. 0977-601-3912 or 0947-5945-448. So yan po yung mga pwede nating tawagan. Jade Abelador para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, nagsimula na ngayong araw sa Metro Manila ang vaccination rollout laban sa COVID-19 para sa mga batang edad 5 hanggang 11. Inaasahang mag-uumpisa na rin ito sa Baguio City sa lalong madaling panahon. Magbabalita, Jade Abelador. Nakatakda ng simula ng pagbabakuna ng mga batang edad 5 hanggang 11 sa Pilipinas noong ika-4 ng Pebrero. Pero dahil sa ilang hamon, iniurong ito. Ngayon lang dumating yung vaccine sa national, right? So napostone din ng NCR, phase 1 to NCR. Then the other provinces or cities will follow, din ang magiging phase 2. So since na-delay ang vaccine, mag-delay din ng phase 2. Dapat mauna mo ng phase 1. Simula ngayong araw, nagsimula na ang pagbabakuna sa mga batang edad 5 hanggang 11 sa 6 na vaccination sites sa Metro Manila.
Kabilang narito ang SM North EDSA at Manila Zoo. Bukas naman nakatakdang simula ng pagbabakuna sa nasabing age group sa Central Luzon at Calabarzon. Sakaling maging maayos at mabilis ang pagbabakuna sa mga bata ngayong linggo, inaasahang magsisimula na rin ito sa Baguio City sa susunod na linggo. We're just preparing also for whatever para naman maano natin. Kasi ang SM at saka SMU are both assigned for the 5 to 11. Wala tayong ibang tatanggap. 5 to 11 years old plus yung kanilang guardian and parents. And if yung guardian and parents hindi na booster dose or hindi pa na ng primary dose, then dapat kayo pwede yung ating site na magbigay ng kanilang mga doses. Mahigit kumulang 9,000 na ang mga batang nairehistro para sa pagbabakuna. Maliban sa QR code, may ilang dokumento rin na kailangang dalihin. Kabilang rito ang valid ID ng magulang o ng guardian, pirmadong consent, ebidensya ng relasyon ng guardian at ng bata sa pamamagitan ng birth certificate o kahit anong authenticated record. At medical certificate naman para sa mga batang may comorbidity. Jada Belador para sa Luzon Headlines. Ang nasa likod ng umano'y paninira kay Secretary Lambino na tukoy na. Yan at iba pang balita. Abangan! Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalanan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Tukoy na raw ang mga taong nasa likod ng umano'y paninira kay Presidential Assistant for North Luzon na si Attorney Raul Lambino. Magbabalita, Ren de Guzman. Para kay Presidential Assistant for North Luzon, Attorney Raul Lambino, natanggal na niya ang maskara ng mga nasa likod ng paninira sa kanya at sa kanyang may bahay na si Mangaldan, Pangasinan Mayor Marilyn Lambino. Ang paninirang tinutukoy ng kalihim ay ang reklamong 10 counts of rape, child abuse, abuse of authority, grave misconduct, dishonesty at oppression dahil sa paulit-ulit umanong panggagahasa sa kanilang katulong na ipinila sa kanila sa ombudsman. So humiling kami ng investigasyon na ginawa naman po ito ng Tarlac City Police Station sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Jake Manguera. At yun ang naging resulta na walang naganap na press conference sa Tarlac City. Fortune Restaurant man yan o sa tapat na establishmentong hotel,
noong January 6, 2022. So ibig sabihin yan, maliwanag na gawa-gawa lamang yung press conference at pati yung larawan o picture na lumabas sa Manila Times ay hindi nangyari sa Tarlac City. Hindi rin daw nila naging katulong ang dalawa. Sa investigasyon ng NBI, maging ang pangalan ng mga nagsampa at iba pang kasamahan ay gawa-gawa rin ng isang periodista at ng kanyang kasabwat. Sa tingin namin, maliit lamang siya na isda rito. Maraming malalaking mga isda. Kaya siya nagkalakas ng loob na gawin ito dahil alam naman natin kung ano yung kanyang uri bilang isang tinatawag nating bayarang propagandista ng kung sino yung gustong siraan ang isang tao. Well, according to yung information na dumating sa amin, ay 30 to 50 million ang umikot dito. Pinangalanan ni Secretary Lambino kung sino ang mga nasa likod ng anyay paninira sa kanya. Minabuti ng news team na huwag munang ibunyag ang kanilang pagkakakilanlan dahil wala pang naisampang kaso laban sa kanila. Pero sa Facebook post ni Secretary Lambino, isa sa mga inireklamo ay nagpost pa ng komento. Pambabatikos ang inabot niya sa mga netizen. Inumpisahan nila ito, kasinungalingan lahat ang kanilang pinaggagawa. Nakagawa sila ng krimen. Na-violate nila yung aming mga karapatan, ay magkikita-kita kami sa korte. Sasampahan namin sila ng kaukulang kaso base doon sa makakalap naming mga ebidensya. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Samantala, unti-unti nang naiibsan ang problema ng bagyo sa mga pakalat-kalat na aso. Ang buong detalye sa report ni Jade Abelador. Dito sa dog pound ng Baguio City Veterinary Office, dinadala ang mga asong nahuhuling pakalat-kalat sa kalsada. Sinusuri ang kondisyon ng mga ito bago paliguan at pakainin. Matapos ang 3 araw, ang mga asong hindi binabawi ng may-ari, ipinapaampun na. Proseso ng pag-adapt, unang-una, kung pwede nang i-adapt, unang-unang requirement, kailangan yung mag-a-adapt, may capability to take care of dogs. Kailangan may housing siya, kailangan may kayang pakain, kayang pabakunahan, kayang alagahan, kailangan gastusan. Secondly, kailangan may certification din ang barangay na sila ay isang residente doon, law-abiding, at the same time capable of taking care of dogs na may slong siyang housing, at saka may income sila na pwedeng pagkunan ng paggastos sa pag-alaga ng aso. 2 ang pwedeng kahantungan ng mga maiiwang aso. Una, maaari silang i-euthanize o ibigay sa mga estudyante o mananaliksik. Nakakalungkot pero kailangan daw gawin ito para makapaglaan pa ng mas maraming espasyo, lalo na kapag dumarami ang asong dinadala sa dog pound. Ang magandang balita, bumababa na ang bilang ng mga asong dinadala sa Baguio City Dog Pound. Bumababa ngayon kasi natututunan na rin yung mga tao na kailangan yung aso nila confine sa premises nila. At saka yung intensification naman ng impounding namin, nakakatulong din na bumababa ang nahuhuling aso sa mga public places. Noong 2019, 3,300 ang bilang ng mga impounded na aso. 2,993 naman noong 2020. Bumaba pa ito sa 2,608 noong 2021. Enero ngayong taon, nakapagtala ang Baguio Veterinary Office ng 200 na impounded na aso. Mababa kumpara sa 277 na naitala noong Enero ng nakaraang taon. Patuloy naman pinapaalala ng Baguio Veterinary Office sa mga nag-aalaga ng aso na maging responsable. Kapag kasi napabayaan, maaari itong ikapahamak ng iba, gaya na lamang ni Rima na labis na naperwisyo matapos makagat ng pakalat-kalat na aso. Doon kasi sa daanan namin, papuntang school, may mga asong nagkalt, hindi sila nakatali. Kaya, naglalakad kami, tas biglang humabol yung aso. Tas kinagat niya yung legs ko. Kailangan yung aso natin, naka-confine sa premises natin, it's either cage or it's either naka-leash. Second, kailangan din natin pabakunahan sila ng mga kailangan bakuna ng aso. Unang-una yung rabies.
Secondly, mayroon pa yung bakuna para sa mga peste, para hindi sila magkasakit. Third is, kailangan ibigay natin ang kailangan ng aso. Hindi lang mag-alaga, kailangan responsible. Ibig sabihin, kailangan bigyan mong sapat na pagkain, sapat na time, kailangan din may bonding kayo sa aso mo, sapat na housing. Jada Belador para sa Luzon Headlines. Kinilala naman ang PNP Cordillera sa naging ambag nito sa paglaban sa pandemya. Nagbabalita, Charles Limon. Ipinagdiriwang ngayong taon ang ika-31 anibersaryo ng pagkakatatag ng Philippine National Police o PNP. Sa Police Regional Office Cordillera kanina, kinilala ang naging ambag nila sa pag-agap sa pandemya. Kaugnay nito, ipinagmalaki rin ng Pro Cordillera ang pagpapanatili nito sa titulo nito bilang the most disciplined cop sa bansa. Tiniyak nila na mas paigtingin ang kampanya kontra insurhensya at pagsugpo ng iligal na droga sa rehiyon. Pinapaabot namin ang aming pasasalamat sa mga mamamayan natin dito, mga kakailyan natin dito sa Cordillera, sa kanilang walang sawang pagsuporta sa mga programa, aktibidades at mga plans ng ating Regional Office Cordillera. So, thank you very much. In behalf of the Regional Director, nagpapasalamat po kami. Ang Philippine National Police ay orihinal na itinayo noong Agosto 1901 bilang Philippine Constabulary pero tuluyan itong pinalitan noong Enero 1991 bilang Philippine National Police. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Pag-usapan natin ang mga spotlight, fog light, mga ina-attach sa mga motor vehicles, lalo na dito sa ating area, na kung minsan maraming fog sa daan at madilim at marami sa ating mga kababayan ay gumagamit ng fog lights. Meron tayong batas na nagre-regulate ng accessories sa isang sasakyan at ito yung Presidential Decree number 96. Dito sa PD 96, it is declaring as unlawful the use or attachment of sirens, bells, horns, whistles, or other gadgets that emit noise, including dome lights, mga flashing devices of motor vehicles. And ayon sa PD 96 na yan, the owner or the possessor of any vehicle na nag-a-attach ng mga ganito, yung mga siren, yung mga wangwang, i-confiscate ng ating Highway Patrol or ng Land Transportation Office itong mga accessories na ito. At aside from that, bibigyan ng multa yung mga nagkakabit. Ang tanong ng ating mga kababayan, kasama ba dito ang fog lights? Kasi maraming dumudulog sa ating office at sinasabing hinuli sila ng PNP dahil merong fog light yung kanilang jeep o yung kanilang kotse na ginagamit naman legitimately pag madilim because of fog or rain or smoke. Ang PD 96 does not include yung fog lights. Baka ino-overextend lang ng PNP personnel yung interpretation nila ng PD 96. Pero under PD 96, it is very clear that yung attachment mo sa kotse mo, pag ito ay fog light, ay hindi prohibited attachment doon sa iyong sasakyan. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Larawan at video ng babaeng nagsuot ng wedding gown sa lamay ng nobyo, umantig sa damdamin ng maraming netizen. Ang kwento, susunod na.
Nais naming ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ow, ow, ow! Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa Pau! Naantig ang damdamin ng maraming netizen dahil sa pagsuot ng wedding gown ng isang taga Ilocos Sur sa lamay ng kanyang namayapang nobyo. Ang kwento hatid ni Ren de Guzman. Suot ang wedding gown, nagpakuha ng litrato si Angelica Alma Mariano Santos sa tabi ng yumaong nobyo na si Francis Somera Valenton. 3 nights bago siya nawala, yun nga, may sinabi siyang about sa kasal. Sinabi niya kung gano'n niya ako kamahal, kung tawag nito, nawala na siyang ibang gusto kundi ako. Sa mga past days na yun, bago siya nawala, parang naramdaman ko talaga yung, yung iba yung lambing niya that time. Not knowing pala na may ganong mangyayari. May mga nasabi din pala siya sa kanila na mag-settle, na gusto niyang mag-settle sa akin. Tapos yung sa photographer, parang nagtanong nga daw sa kanya last December 25 lang about sa mga package ng mga pictorial. Bago siya mailibing, inalay sa kanya ang wedding pictorial. Kwento ni Alma, napakabuting nobyo ni Francis sa loob ng 8 buwan nilang relasyon. Sobra kasi yung efforts niya. Hindi lang through words, through actions talaga pinaparamdam niya kung gaano niya ako kamahal. Tapos yung voice niya, yung smiles niya, yung mga jokes niya, and yung mga advices niya na talagang kakapulot ko ng aral. Madaming netizens ang naantig ang damdamin. Sa kasalukuyan, aabot na sa 782,000 views, 10,000 likes at 21,000 shares ang kanilang prenup. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.